Pepelwal na naning Department of Trade and Industry o DTI ang suggested retail price na ring school supplies pabulan bayo yung pamamuklat ng klase king August 28. Paralan kano itibang aso panding sablang pengari at aliwa paking pamanyaling gamit pang eskwela para karing anak. Agpang kang Nerson Romero ang Information Officer ng DTI Central Luzon, bitas kanong pesos hanggang 11 pesos din mayayaliwang school supplies. At nagsisitaasan lahat ng presyo ng raw materials, kaya ang epekto po nito ay nagsisitaasan din ang presyo ng ating mga bilihing panggamit sa school dito sa ating bayan. Basic in price list ng DTI, mamamyalungan king 23 to 52 pesos ng presyo daring notebook, kabang 21 pesos naga 48 and 75 centavos ring pad papers. Ding school supply gagamitan naman kay pamanyulat kalupa ng lapis at suking 11 pesos to 17 pesos, kabang 9 pesos and 25 cents hanggang 19 pesos ng ballpen. Ding Crayola naman, atin sa 12 pesos hanggang 95 pesos basic in dakal kimeto nga box. Ding pantasampong ruler naman, mamyalungan lang 18 to 69 pesos, ampong 22 to 27.75 pesos. Kabang ipambura at suking 4 pesos and 50 cents to 20 pesos. Pega na kana namang Romero karing manyalina pakalaweng masalesa yung kalidad daring sa saluandang school supplies. Ugaliin po nating suriin ang ating mga binibiling mga gamit o mga supplies. I-check po natin yung mga labels ng ating mga binibiling produkto. Halimbawa sa crayons, sa mga Crayola, yung pangkulay natin, kasama po na suriin natin dito yung nakatag na non-toxic. Yan, na nagpapahayag na ito ay nasuri at nakapasa sa allowed toxicity level na itinakda ng FDA para dito. Ang payo lang po natin sa ating mga mamimili ay suriin, maging mapanuri at matalinong consumer tayo para sa ating mga binibiling mga gamit. Dumurot naman kano ring DTI personnel karing mayayaliwang palengke at shopping malls bang asiguro na tataluki laki SRP di magtinda. Bantenda naman kano nung safe laring mitatindang school supplies, lakwas anak la kano rin gumamit kareti. JM De Jesus, CLTV 36 News.